samahan niyo kami mag-harvest ng pipino. Let's go, guys! Ito na. Ito. Sarap. Palitan mo na. Hi guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Yan, for today's vlog kami po ay kukuha ng susong ige or sa Ilocano po ay liddag ang tawag doon. Yan, syempre kasama natin ang Team DFL at si Ate Joanna sa Manila na po at si Gigi meron pong labnat. Nilagnat na naman. Mahinang nilala. Gigi. Get close on Gigi. Ayan. Tara guys, samahan nyo kami manguha ng ludog. Let's go! Let's go! May kasama kaming abroad guys. Parang kapgo. Tara na! Magaling na naman ako guys. Hindi namang mag-vlog. Galing sa sakit. Saan ka guys? Matandilim. Medyo makulimlim guys. Oh. Hala, yun na yung mga isda. Hala, ang dami. Oh, ang dami oh. Kita nyo ba guys? Oops! Sana lumaki na kayo. Yan. Alam nyo ba guys kung anong laman ng bag niyan? Pagkain. May dala siyang pagkain. Ano pa? Damit? Camera. May camera? Ano pa? Yung bag niya pang isa? Dala rin po niya yung regalo ni Kuya Chong. Yun na nga guys, parang wala kami makitang ludog. At malabo yung tubig dahil lakas ng ulan pala kagabi. Hindi namin naalala. Malalim ang tubig. Yung pala siguro dyan malalim. Wala, lalo mata. Doon isa bakante na hindi na taniman doon. Doon yung silugutan nila na ako. Ay, oo, tignan natin yun. Tignan natin doon. Ayun ang tiyo. Ito. Maliit. Ayun ang tiyo. Kahit maliit na. Oo. Ayun o. Maliit na ito. Hindi po mo inasakal. Camera na ko. Tamang tatlo lang guys. I love you. I love you. Damo kita. I love you rin. Oh, may buka na ote. Ang palay. Buntisan na nga. Buntis na pala yan. Pagbilis na rin. Kasi ito namin doon. Kailan lang tinanim mo? Ako, karagap kumas na punaw. Puro kuhol? Puro kuhol man. Nalabad mo. Maganda. Guys, ang dami oh. Tukol nga lang. Iba kasi yung igi. Iba yung hinahanap namin.
Ito yung hinahanap namin guys. Oh. Yan. Ito yung kuhol. Ito yung kuhol, bilog siya. Ito yung hinahanap namin. Kala ko ito dito ko. Hindi. Oh. Ito. Oh. Yung iba guys, nagbubunga na yung aming palay. Di ba? Kailan lang yan tinanim, may bunga-bunga na siya. Dilim. Buntis na sila. Sana all buntis. Mga palay na buntis na ang mga palay. Ito na yung lalagyan. Yun na isa oh. Saan? Yun oh. Yun oh. Yan. Ayun, yung bunga na. Hindi man to na-spray yan, diba? Hindi. Ayun, tingnan ko laki. Pangit ang malaki. Kunin mo kaini. May anak. Wala, garod. Agaan na alam. Nag-dirty ka pa. Ayun oh. Ito, malawak dito. Ito marami. Sayang naman yung palay nila oh. Kasi hindi na kinain ng kuhol. Palay ng aming kapitbahay. Katabi pala. Nakalawak pala dito. Nakainan ng ano na to. Ito guys, oh. Ito, marami dito. 2, 3, 5. Ito. Yun. Hindi na kinaya ng 2. Ay, Billy at dami niya kasing bit-bit. Pag pupunta tayong bundok yan, sige, dali mo lahat ng kargamento mo, ha? Dalo ko sa bukid. Kadano ng tiligaya yan. Napanaing naglibig-libigan. Ting! Oh, dami na nating ligdag, oh. Sakto guys, meron kaming papaya doon. Haluan namin ng papaya. Naregregata na eh. Kaslakwan. Ayun ito. Ito guys, itong lidag galubog kasi ito pag tanghali na. Tapos mamayang hapon ulit siya maglabas. Yan, tingin. Hindi, mali. Kuhol ito siya. Oh, ganito. Matulis ba yung ano yun? Baga maraming ikot-ikot. Ayan. Tignan natin guys kung kilala ni Billy yung ano. Kuhol at... kung saan dito yung kuhol. Ito. Wow, nice. Very good. Nakadami na pala yung isang bulan na yan. Yan sa gilid-gilid kayo, Nod. Ito guys.
Mga hapon pa namin to guys maluluto kasi kailangan din natin siyang pasukahin. Ito. Kukuha kami ng bunga ng papaya para pang sahog. Papaya para sa igo. Tsaka kunin mo yun yung sitaw oh. Kayong bublok na po. Kumari mo yung kapal na po. Akitin mo. Ito lang kunin mo. Yung sa ibabaw ka magkuha pa pahinugin na dyan sa ilalim. Oo, parang kahinayang bawasan. Sana yung pinakauna dito. Ito pwede na to oh. Natusok na siya oh. Mag-ano na yun? Ito pwede na to oh, yan. Ha? Nakasarap naman oh, kababa. Lupa ko ano. Katukin mo. Ito oh. Ano na? Babaw lang kasi yung tanim yan eh. Oh, diba? Pwede na yan pang ano, panghapunan mamayang hapon. So, tara guys, uwi na kami. Pagod magkuha ng ano, inyo, dadat kalahati. Si Billy nila pagod sa pagpulot. Napagod mag-ano. Maghugot ng buta niya. Napagod maghugot ng buta. Babat musbang ba lang, hindi niya mahugot ng buta niya. Agpasakuro mag-ingarod ang buta. Sabi niya, ako, Lord. Lord, help me, Lord. Sana all. Tawag ka rin sana eh. Boy! Kamusta? Guys, help me, guys. Nalublog ako, guys. Meron akong harvest na dragon fruit. Ayan guys, may napara na naman silang masakyan. Ang galing-galing nyo talaga. Ay, sakay na din ako. Siyempre, dapat. Sakay na naman kami guys. Bigat yan, Teligaya. Mabigat mo. Yan guys, ngayon namin lulutuin ang aming nakuwang ligdag. So, ang aming ingredients lang is papaya, tsaka bagoong. Ano pa ante? Yun lang na. Yung pinapaya, linagyan lang ng papaya na simpleng-simpleng luto lang yan. Isang kulo lang yan guys. Kainan na naman. Then, mag-harvest din kami ng pipino. Tara guys, samahan nyo kami. Let's go guys! Ito na. Ito. Guys. Yun. Kay Maduna yata yan. Pangatlong harvest. Fresh na fresh. Iniwan mo kasi. Gasan muna natin bago natin iwan. Ito pati matigas na to. Mamaya pag masarap, Uwe, masarap. Kaya paano hindi na nagawan ng paggatangan niya? Dito Kinakain nun Kinakain nung dilaw-dilaw na yan insekto. Yung dahon. Kaya ganyan siguro. Yung cute. Meron pa siya. Katatlong bunga na rin yan. Meron din kaming guys. Yung, naalala nyo yung nag-harvest kami ng violet na kamote. Ito na siya nanggapang na dito. Pwede na siyang gulayin Masarap ng talbos. Napaka-fresh nito. Walang halong chemical.
Oo, kasi mga balat lang yung nilalagay dyan. Ang ilagay yung kahoy. Hello, may mga avocado, may itlog, may dragon fruit, organic. Gawin daw nating garden dyan sa bakanting lupa. Taniman niya yung bato. Dapat yung mga kapatid na Pure organic. Baltarin mo. nito. Baltarin mo, nagko ng papaya. Parang di, alam pa, liwa na ka. Sarap. Sarap. Kahit wala na siyang sausawan. Bakit yung iba, dilaw? Manamis-namis. Silagnis ganyan, green. Kadana eh. Kahit sa palingke. Kala ko dito. Ito o pipino rin. Papaya. Papaya. Rinig niyo ba? Ito guys ang aming sausawan. Shake, shake, shake before you use. Suka daw. Dito suka. Sarap ba? Sarap to. Yung binigay mo sa akin na suka na kuwan, hindi ko pa tinikman. Tapang yun ante. Mang Panglaban. nalsan? Hindi nagbasan? Tapos na. Ante ha, pipino. Tadik mo yung pipino. Dito pa rin yung kapatid ni Mother. Hindi pa namin siya pinapauwi, guys. Bawal pa umuwi. Napapauwi na siya, hindi pa namin siya pinapayagang umuwi. Shout out mo si Shout Auntie out Rene, sa ante. kanyang asawa. Hindi pa po siya uuwi. Shout Sabi out mo ko sa Auntie muna. Rene. Hello, manang. Hindi na ako mag-uwi ka, ante. Hindi na ako uwi. Joke lang. Wow, joke lang. Takot ka. Oh, hindi no? Yan o. Kahit wala nang sausawan, masarap na eh. Suka. Naalsam. Sarap. Salutong eh. Ano naman yan, ante? Mani. Mani. Manyan. Inarbis natin mani. Tingnan natin mani mo, ante. Nahulog. Ayun ba yung pinkish na mani? Baka mahirap ng luto nito eh. Bulan na, guys. Lumipat kami dito kila ate. Update tayo sa bahay niya. May rep na siya, oh. Wala lang laman. Naka-Samsung. Gundulong cabinet. Ito guys yung gawa ng uncle namin, yung kapatid ni mama. Yan. Tapos dito yung lagay ng plato, baso. May baso pala dyan. Dito yung mga kutsara. Dito ang plato sa ilalim. Bulan na nga. Kain tayo mani, guys. Haluan din pala namin ng hipon yung ano. From Tarlac. Dried na hipon. Sarap nito ah. Kaya sa bundok. Wow, ang bango. Bagoong pa lang yan. Ilagay ko na ito sa papaya. Simpleng-simple. Eh, ilagay ko na itong sauce niya guys na hipon. Ba't may tubig, ante? Para mahugasan eh. Kadaming buhangin. Hindi, mata niya yun. Yung itim. Opo. Kadaming matan na kayo. Yan guys, lagyan na natin ang ating nakuhaang ludog. Sarap. Halo-halo. Igi. Naigi ko na sa Di ba ano lang yan? Saglit lang makulo.
Dalawang kulot. Dalawang pulo daw. Dalawang burot, guys. Paano pag naglampasan tayo? Okay lang. Ano ba kayong papaya? Oo, tama. Kapag sobrang luto kasi yung shell, mahirap siyang sulpupin. Mahirap siyang Sip-sipin. ship-shipping. Ayan guys, luto na. Kain na tayo. Bebe. Pabebe. Sarap. Anong inyong ginagawa dyan, guys? Balik kami naman yan, guys. Bakit? Hindi na lang magbukas yung bar. Magyan naman kami. Nakikikape kami guys. Pakapi kami, guys, ha. Lapalit ka tubig? Gudwang sa duwata. Andre! Yan, picture-picture daw, guys. Magharap na kayo Magdikit kayo konti. Magtabi kayo para naman kayo magkaaway. Yan guys, tatry natin yung ating bagong camera. Thank you po kay Tito Jong. Ay, Tito Jong. Thank you po kay Kuya Jong. Yan. Palay, nasaraduan mo na sa Ligaya. Pause. Saan ba sige? Sige, rampa, rampa, go, pak, pak, ganon, ganon. Ito guys yung ano kuha nila. Final look. Model number 1. Sandali. Model number 2. Batang bata, wala pang ngipin. Ayan, ang mga peeling model. Kala ko hindi nila i-video yung modules namin. Hindi yung lagay magpalaya ko sa kuna. Ayan o, model ng sampayan. Hindi yung mag-vlog-vlogin na. Gusto ko yan. Gusto niya. Yung nakashort na yun. A few moments later. Maraming salamat, Ama, sa biyayang pinagkaloob mo ng patuloy po namin magamit sa aming paglilingkod. Lalo higit na mapagpalakas po ng aming pangangatang sa pangalan po ni Jesus na aming tagapagmahal. Kain ko! Mga antay-ligdag, guys. Tayo na makasalubong dati pa isa. Ay, sorry po. Ligdag para ligaya. Masarap ang ligdag, wala sa tarlak. Mahal din ang ligdag. First time mo kumain ng suso, no? Subukan natin. Makikipag lips to lips ka dyan. Pag mag-sultop ka lang, hawakan mo siya mabuti, baka mag-diretso. Hindi na. Nagbara. Ilabas mo. Nabutasan nyo na? Sipin mo na lang. Baliktad yata kasi. Ayun na. Baka magsama naman sa room. Sa harap kaya. Ayaw. Sarap. Palitan mo na. Huwag mo kainin lahat yung ulo lang. Kasi baka maraming anak. Kain. Kain ka na eh. Kaya na. Paano yung sultop na? Paano magsip-sip ng suso? Pakita mo dito. Sige, ito po sa amin sa bundok. Yung balik mo siya. Natawid. Kali na medyo busog ako. Nabusog ako sa mani. Sa mani na. Meron pa kami. Masarap na yung ko. Hindi naman tabang-taba. Namiss yata niya ante yung dagdag. Mahal na pwede kanila. Sa Tarlac daw guys, ang isang, alam mo yung cup noodles, 35. Mahal.
Dito, libre lang. Ito masipang pa na gana. Ito yung pagkipsi. Buto na. Masip. Yun. 1-0. Success. Yung mga bilog-bilog ba nga na yung ulo lang kayo. Ito? Top. What? Pwede mo naman kainin lahat. Huwag mo lang ano. Kahit may anak, at least yung marami ka nakain with this. Ano tayo sila magsultok, guys? Magsultok. Patahimik ka mo. Talaga, hindi naman nagkakain ng collard dog. Alam na, hindi na naman nagkakain. Ba't si Papa kakain? Huwag lang hindi. Palusot ka bante. Ang pag-grit din nila nagkuha ng kanin mo. Diet. Yan, shout out nga po pala kay Ma'am Rowena Abadilla. Hello po. Hello po, kain po. Salamat po sa Kain po. panonood. Ingat po kayo dyan? ng igi. Igi, maigi. Shout out din po sa anak ni Ma'am Veronica De Castro na si Ka Gilbert De Castro. Belated happy birthday po kay kapatid Gilbert De Castro. Hello po, belated happy birthday. Happy birthday po. Salamat po sa panonood, Ma'am Veronica. Kain po tayo ng red dog. Red dog. Kapatid to guys ng kohol. Mas masarap po sa kulit. Pero ang kohol hindi ko pa talaga nagkakaman. Ay, niluto natin. Wala ka rin pala. Kung kayo naglilit ng tagwi ko, wala siya. Kami. Kaya Ano na kasing tayo. ay susit na. Nga alam tayo i-dip sa kasabayan. Ay, yung Susong mabay. pilipit. Yun, masarap yun. Uy, Yung ito medyo ang mabay laki pa. Saan daw kainin dito pa? Lahat. Sarap yun eh, no? Kung mapay-pay kasi na. Ulo lang lang. Kung may anak-anak sila, dito lang kami. Kung naramdaman mo may nag-ungit. Salang na siya na ngayon. Doon sa bana. Dati kung lalaki pa, no? Ulog na bukan doon. Yan. Naagal. Yung susot na may susot pa ay, na malaki. Mobili yung Kinain natin dito sa labas. Kaya pa? Matutulis. Masarap ba ang lasa ng ige? Kuya Billy? Masarap. Hindi at masarap. Ngayon natuto na si Billy mag-ulam ng ganyan, no? Baka doon hindi nag-ulam. Uwe, Meron naman wala si- amang ganun. Meron sila dun yung mga French restaurant, escargot, tawag. Mahal. Mahal to pala, no? Mahal. Delicacy yun ng mga French. Mag-import. Exotic food. Yung sinusupit nila yung may pansupit na sa loob. Baby, paug guys yung kanila. Oh. Meron pa dito. Ito, karami. Dano. San Tiligaya, wala. Maski isa kadaya talaga nante. Sa tanghali mag-ulam ako ng ganito. Sa gabi, hindi. Baka daw siya matunawan. Pinapapangalang ng ate ko. Malaki hindi. Mama nga, sa mukha yung ganyan. Talagang tugtugan niya. Sarap din naman. Masarap danan, no? Matutaba. Parang mataba man. Hindi mo kasi tinitikman, ante. Tikman ko na. Bakit maano ko dyan sa isang trapro? Ay! Nalit ka kang gam ko. Lipat ka man. Yung tiyan kasi ng Tiligaya masyadong sensitive. Oh, ganun. Paano magsalta pang isa lang ang ngipin? Doms, di mo to natikman. Talaga eh. Pagbalik mo. Wala bang ganito sa kanila? Pag magbakasyon kayo, magdala kayo ng ganito, di bigay nyo kay Dongher.
Si Donghe. Namiss mo na si Donghe. Namiss mo na Hi, si Donghe. Donghe. Nandito na naman kami nagkakain. Nakikain na kami. Donghe. Naging ano ah. Naging K-pop. Ah, nilabas niya. Huli ka. Hindi niya manguya. Yung ngipin. Oh, bakit si auntie oh. Lunok lang nila, no? Ikaw auntie Jess, ilan yung ngipin mo? Sa baba. 4. Dalawa. Sa akin. Tatlo. Puro baba na yun, te. Doon sa ano pa? Kaliwa. Yung sa'yo, di pa sing baba, no? Kan talaga yung baba. Baba. Saan taligaya baba lang? Patayin yan, te. Isa naman. Sa bayan, 1,000 siya. 1,000 sa ngipin. 1,000 Pero sa Grabe naman. tawag Kala ko mahal na ako dun sa 500 dun sa... Wintong bunutan ng ngipin, guys. Mahal na daw. 1,000 na daw isang ngipin ang pabunot. Gusto niyo amuran, te? Walang bayad? Itali niyo sa may pinto. Tapos sa kanyang sipain. O, libre yun. Lain ikaw nang maghila eh. Pag ganyan, no? Gusto mo, ante, gusto mo, ante, bunutin na lahat? Paano na yung panguya mo ay? Maganda kung wala na. Hindi ka na makanguya. Ito mo yan eh. Makadurog. Bala na. Meron naman kami buwan. Durugin na lang eh. Bayuin na lang. Thank you po sa panonood sa nag-enjoy kayo sa aming ludog. Yan. Thank you po. Good night. Ingat po kayo dyan. Thank you so much po. Thank you po. Dano, dami pinagkainan. Ay, talagang nasarapan na sila. Marami na nang ulam eh.